Education Radio. Education Radio. Where educators and learners explore and grow. Education Radio. Programang may makabuluhang programa. Taking the classroom into the streets and the streets into the classroom. Kaalaman at karunungan. Ibabahagi ng walang alinlangan. Kasama si Education Advocate Morato. Education Radio. Education Radio. Education Radio. Sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Okay, good morning Manila, good morning Philippines, good morning world, welcome to Education Radio. Mic 3 ba siya? 2. Okay. Without further ado, because we only have 1 hour, I'd like to introduce our guest for today and our topic on federalism, Orion Perez Dumdum, federalism advocate. Orion, welcome. Finally. Finally. Thanks welcome. for having me on. Of course. Diba? So, we're gonna take the Philippine Star headlines in part because this federalism topic is something we have to rush into right now. We really need to rush it. Okay, we need to rush into it quickly. But before that, PhilStar headlines first. The MWSS urges Manila Water to waive fees for March. You can also, pwede ka mag-comment, Orion, kung gusto mo sure. mag-comment. Pwede mag-comment sa mga issues. This is among several measures the MWSS is adopting to ease the burden of Manila Water's 6.8 million customers in the East Zone, covering Metro Manila and nearby Rizal Province. Summary is here. Pag-asa says Filipinos should brace for hotter days as the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration officially declared the start of the dry season yesterday. Pero Orion, mas mainit sa Singapore. Mas mainit sa Singapore. Mas humid pa. Humid! Sobra. Diba? Second narco list, unlikely out before the polls, okay? According to the PIDEA. So the Philippine Drug Enforcement Agency said the names of 20 to 30 more local executives included in President Duterte's narco list will most likely not be released before the midterm elections, okay? And last muna, Congress cuts Duterte Calamity Fund by 11 billion. The lawmakers' version of the president's budget proposal shows that the National Disaster Risk Reduction and Management, or NDRR, Fund, formerly the Calamity Fund, has been reduced by 11 billion to 20 billion. Okay. That's it for now from the Philippine Star headlines. Orion, welcome ulit sa Education Radio. Maraming salamat. Thanks for having me. Grabe tong nangyayari ngayon. Kasi sabi ko nga, before we went on air, marami nang nagtatanong, ano ba nangyari? Yun yung tanong eh. Ano na ba ang nangyari, 'di ba, sa federalismo? 'Di ba? Matutuloy pa ba? Matutuloy talaga dapat 'yan. Okay. At alam naman natin na nagkakaroon tayo ng mga aksyon patungo dun sa pagkakaroon ng federalismo. Pero paminsan nagkakaroon din ng konting mga yung mga lubak eh. Like glitches, mga ganyan. glitches, mga glitches. konting problema, ganyan. So kinakailangan talaga nating bigyan ng pansin kung ano yung tamang forma ng federalismo. Kasi nga paminsan napag-uusapan yung mga pag sinabing federalismo, anong klase? Baka meron dyan yung federal presidential at meron din yung federal parliamentary. Okay. Ang mas maganda talaga ay federal parliamentary. Okay. Dati pa man, di ba, yan naman ang pinag-uusapan natin. Yun nga Parliamentary, hindi president. hindi presidential. Okay. So, saan na tayo ngayon? Ayun na nga, nagka-problema tayo. Ano bang tayo. lubak dito ngayon? Nagkaroon tayo ng maliit na problema doon nung last year. Yung CONCOM na binuo ni President Duterte, imbis na gawin yung tamang forma ng federalismo, medyo nagkaroon ng konting mga problema. Dahil dun sa national level, imbis na ginawang federal parliamentary, ginawa nilang federal presidential ang national level dahil yun daw ang nakasanayan ng mga Pilipino. Mas madaling ibenta yan sa mga Pilipino. Yun daw sabi nila. Okay. Tapos yung mga kinakailangang ayusin para sa ekonomiya, for example, yung tawag nito, yung pagtatanggal ng mga 60-40, pagtatanggal ng mga sagabal sa pagpasok ng mga foreign direct investors, hindi nila tinanggal. Yun ang hinahanap ng napakarami. Exactly. Ang dami mga businessman at saka mga gustong mag-invest sa Pilipinas. At mismong si President Duterte, yung pinag-uusapan niyang business islands concept na sabi niya, magkakaroon tayo ng mga isla na
pwedeng pumasok ang maraming mga foreign investor para magtayo ng mga pabrika, parang mga opisina. nirerentahan yung isla. Oo, paano sila na rin papasok? yan, 2016, pinag-uusapan na natin. Okay. Paano sila papasok kung nandyan pa rin yung mga 60-40? Paano nga? Yun. So, problema. Di ba? So, ito yung sinasabi natin na parang lubak dun sa daan. Ngayon, ito ang trabaho natin dito sa Education Radio. Ang gagawin natin ay i-educate natin ang mga kapwa Pilipino natin na maintindihan kung ano yung tamang forma ng federalism. Okay, so saan tayo magsisimula? Ayan. So, unang-una kinakailangan maintindihan ng mga Pilipino kung ano ba yung federalism at ano yung bakit maganda ang pagiging bukas sa pagkaroon ng foreign investors at bakit kinakailangan natin ng federal parliamentary. Pag naintindihan na yan, mahirap kontrahin ito. Kasi ang problema ngayon, ang dami kumukontra, mga naglalabas ng mga batikos laban sa federalismo na puro naman fake news ang sinasabi. Puro mga black propaganda, wrong information. Naku, bagong trabaho ko pa naman yan. Yan sa fake news. Okay, diba? go. Mga fake news, mga wrong information. So, ang trabaho natin ay sabihin natin sa mga taong bayan kung ano yung tama para maging immune sila doon sa mga maling batikos na tinatapon ng mga taong ayaw ng pagbabago. Yun. Yun ang problema. Mahirap palitan yung mindset ng mga taong ganun, di ba? Nang ayaw ng pagbabago. So, parang ang laki ng laban natin dito, Orion. Actually, nakita ko na it's just a matter of yung isang malaking trabaho, sa subdivide natin. So, yung napakalaking trabaho ng pag-educate ng mga tao, pwede nating gawing tinatawag nating bite-sized pieces, di ba? Ginagawa ba natin ito sa DILG? Through DILG or other agencies as well? I'm doing this as a private individual. Yes, because for those who do not know, Orion is also an OFW. You're proud of it. He lives in Singapore. Okay? And talagang self-taught ka. You're party ka ng committee na to di ba? Nung PDP Laban Federalism Study Group. So, private individuals to. Basically, marami doon, mga professor, ang mga kasama ko. Ako, sa totoo lang, ako lang yung talagang walang titulo eh. Lahat sila mga doktorado, may iba doon mga attorney, may iba doon mga may master's degree o ano pa dyan, mga postgrad na yan. Ako lang ang wala. Ako lang ordinaryong tao. Pero although ako matagal na akong nag-aaral about federalism. Actually, high school pa ako pinag-aaralan ko yung federalism. Sabi mo nga, I remember. So, matagal na akong nag-observe ng mga ibang mga bansa. Matagal na akong nakikipagdebate sa mga taong kumukontra. More than 10 years. Nagdidebate na ako. So, alam ko na kung ano yung mga normal na sinasabing mga batikos na mga kalaban. So, yun. So, yung grupo na yun, kasama ako doon. And this group actually had yung tinatawag nating better quality people in terms of yung credentials and yung knowledge ng mga tao compared to the CONCOM. Yeah. I'm sorry to say, doon sa CONCOM kasi, doon ba yung nagkaka-glitch? Doon nagkaroon ng glitch. Okay. So, yung CONCOM, nangyari doon, may ilan doon na mga galing. 2 of our members from the Federalism Study Group who created the PDP Laban draft became part of the CONCOM. Pero ang problema kasi, mas kakaunti sila. Yung mga magagaling, yung mga marurunong, kakaunti lang sila kumpara dun sa napakaraming mga gurang na old school. As in, yung pag sinabi natin gurang, mga more than 75 years old, yung mga ganun yung mga tipo na hindi na mapapalitan ng kanilang pag-iisip. At akala nila, ang dami na nilang alam. So, ang nangyari, sila, yung mga nagpursige dun sa federal presidential. So, sila rin yung mga nagpursige dun sa, wag nating tanggalin yung 60-40. Since mas marami sila kaysa dun sa mga eksperto na mas bata, ayun ang nangyari, na-outvote yung mga taong mas may alam tungkol sa ano yung pagbabagong kinakailangan natin. So, at this point, nasaan na tayo? Are we stuck? In a way, we're actually kind of stuck, pero may ginawa si Tatay Digong, which was, sige, ang dami kong narinig na mga batikos. Kasi siya mismo, last year pa, lukewarm siya towards the CONCOM deal, the CONCOM draft. Although binigay sa kanya, hindi niya sinabi, ito na ang official draft ko. Hindi May ibang tao akala nila yun. Pero actually, sinabi niya, okay, bubuksan ko ang draft na ito
sa scrutiny para makita ng mga taong bayan kung ano to at yung mga ibang tao na may alam. Sige, magbigay kayo ng mga suggestions kung paano pagagandahin ito lalo. So yun ang nangyari. So maraming yung grupo namin, ang dami naming email dun sa Presidential Complaint Center na kinakailangan federal parliamentary. Dapat tanggal yung 60-40. Dapat ayusin ito, ganyan. Tapos nakita nga nila. Kaya siya nagsabi, sige, gagawa ako ngayon ng interagency task force para sa federalism, para magkaroon ng mga mga proposals para paano pagagandahin kumbaga yung CONCOM draft may mga mali, tanggalin natin yung mga mali. Okay. So ano bang maaasahan natin sa federalismo? Well, unang-una, pag sinabi nating federalismo, ito yung ini-empower natin, binibigyan natin ng poder ang mga rehiyon para magawa nila ang kinakailangan para mas makapag-akit sila ng mga investor. So unang-una, yun ang pinaka-importante, yung para magkaroon ng pagkain yung mga ordinaryong tao, mga trabaho yung mga tao. So yung mga regions mas magiging agresibo sila sa pag-akit ng mga investor. So pag may poder sila, pwede silang gumawa ng mga batas na pabababaan nila yung taxation rate dun sa kanilang lugar para mas makapag-akit ng mga investor. Ginagawa yan sa ibang mga bansa Kunyari sa USA for example, yung mga Nevada, mga Alaska, yung ibang mga states na kakaunti lang yung mga tao. Gusto nila mag-attract ng mga tao at ng mga businesses. Kaya binababaan nila o paminsan ginagawa nilang zero ang state tax. Di ba pareho rin sa mga autonomous regions like in Spain? Ganun din. Ganun din. Diba? Ganun din. Yes. Okay. So, yung nangyayari sa Espanya, actually, it's yung tinatawag nating federalism in all but name ang tawag doon sa Espanya. So, sa tingin ko actually, ang kulang na lang kung sinabi ng Spain actually federalism tayo, ang mga Catalan ay actually magiging masaya. Oo. Tingin ko, yun lang. Kasi, yeah, I think so. Yun lang Tama. Yeah. Kasi ang nangyayari, parang inaako niya yung lahat ng tax ng tao. Mabigat sa mga Catalan. Paminsan, pangalan lang kasi talaga. Ang nangyayari kasi, ang Espanya, tinatawag natin, Unión de las Comunidades Autónomas. So, parang, hindi niya sinasabing may soberanya yung mga, ang mga rehiyon. Kaya parang yung mga Catalan, ang isip na, at pati yung mga Basko, akala nila na parang, hindi naman kami parang binibigyan ng sapat na autonomiya parang gano'n. Pero kung bibigyan siguro, babaguhin ang paradigm, ang paradigma, magiging mas masaya. sasabihin, actually yung sistema natin, pagagandahin pa natin lalo, magiging federal, hindi na unitary with federalism-like features. Siguro magiging mas masaya na yung mga yung mga Basko, ang mga Catalan at mga Gallego at saka yung mga Andalus. Yeah. So, diba? Oo, ako rin Tama yun. Diba? So dito, balik tayo sa Pilipinas, sabi mo nga, some regions dapat babaan yung tax. Lalo na siguro yung mga rehiyon na kailangan pa mag-progress. Yes. Yung hindi pa masyadong nakikilala. Hindi masyadong kilala, Okay. hindi masyadong pinupuntahan ng mga investors. Yeah. So dapat may poder sila na baguhin nila. Tsaka makapagbigay sila ng mga tax breaks. Sabihin nila, sige, pag pumasok kayo dito, 10 years o 20 years kayo, walang tax. Parang mga ganun. Oo. Sa ngayon kasi, at saka pinag-usapan to sa isang conference nung Monday and Tuesday, nung Lunes at saka Martes, doon sa Heritage Hotel. Ito yung Interagency Task Force on Federalism na conference. Napag-usapan talaga yun na kapag ang mga regions o yung mga probinsya gusto nilang magbabaan ng taxes o magbigay ng mga incentives, kinakailangan pa nilang lumapit sa NEDA at humingi ng pahintulot na pwede ba namin baguhin to para makakuha kami ng investor. Pero under federalism, hindi na kinakailangan. Sila mismo, naisip nilang mas maganda ito, gagawin nila. Secondly, sa federalism, magkakaroon ng strengthening of the regional identities din. So kasi, ang problema natin sa Pilipinas, pinipilit natin ng mga Pilipino na lahat tayo, Tagalog ang salita, Pilipino, ganyan. Okay. May mga taong galing sa iba't ibang lingwahe. Bisaya, Chabacano. Ganon. Diba? Pluricentric dapat tayo, hindi unicentric. Plurinational o pluriethnic or multi-ethnic. Hindi tayo uni-ethnic
Oo. 'Di ba? Hindi tayo mga isa lang ang lahi natin. Hindi tayo katulad ng Or mga isa Koreano. lang yung mother tongue natin. Oo, hindi. Iba-iba nako. tayo eh. Yeah. So, mas maganda yung federalism sa ganun. At mamemenos yung mga tinatawag nating ethnic tensions dahil sa federalismo. Correct. So, yun. Now, pero dahil sa federalismo, kinakailangan din natin ng ibang mga reforma para gumana talaga ng husto ang federalismo. Kasi may mga nagtatanong, ang dami mga batikos na binibigyan ng ibang tao dyan, paano mababago ang Pilipinas kung magpe-federalismo tayo kung pareho lang naman ang mga magiging leader, kung pareho lang ang mga... Yun din di ba? Yun ang dami nagtatanong noon. Okay, So, ito yung rason kung bakit kinakailangan natin ng parliamentary system. Okay. Kasi kung presidential system tayo, yung presidential system kasi hindi lang sa presidente, yung pati na rin sa gobernador, pati na rin sa mayor, ganyan. Ang sistema dyan, binoboto mo yung isang tao dahil sa pangalan niya at sa personalidad niya. So yung nangyayari dyan, parang iboto niyo ako. Tapos yung mga lumalabas na poster, picture nung tao, pangalan ng tao, iboto niyo. Ako ay tagalingkod din nyo, ganyan. Yeah. Ako. Pero tinatanong ba natin, ano bang kakayahan mo? Anong kakayahan mo? O anong paninindigan mo? Okay. Hold that thought, Orion. We'll just pause for a break. An opportunity to reach out and teach because education is the greatest equalizer. Education Radio. Education Radio. Sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Sa boxing, sagot ko kayo. Pero sa laban ko na tigdas, dapat magkasama tayo. Pabakunahan ang inyong mga anak. Abangan ang mga bakunador o pumunta sa pinakamalapit na health center. Ito ang pinakamabisang paraan kontra sa tigdas. Para sa inyo ang laban na to. Knockout Tigdas, para lahat tayo ay ligtas. Halika na't simulan ang pagbabago. Isulong natin ang federalismo. Nakaakibat ang tunay at totoong serbisyo sa publiko. Layunin na mapaunlad ang bansang ito. Tunay na tutulong sa mga tao. Ito na ang tamang panahon para magkaisa lahat tayo. Halika na para sa ating pagbabago. Isulong natin sa bansa federalismo. Tayo na. Federalismo. Tayo na. May isisiwalat ka bang katiwalian sa pamahalaan o irereklamong serbisyo sa gobyerno o may gusto ka lang ihingi ng tulong? Itawag mo sa hotline ng serbisyo publiko. There is the 8888. I cannot stop corruption and wrongdoings if you do not cooperate. Hotline 8888. You name the public official. Name his sins in that bulletin and I will take it from there. Hotline 8888. We are all workers of government. Mahalaga sa pamahalaan ang kaligtasan mo. Kayo yung employer namin. Maging mapagmatyag at maging bahagi ng tunay na pagbabago. Education Radio. Kasama si Pia Morato, Mark Lopez at Attorney Tom Bettinger sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Good morning. We're back on Education Radio. Ang ganda ng commercial na yun. Oo nga Diba? federalismo. Diba? So, okay. Sabi ko nga, hold that thought. Paano yan? Sa rehiyon, dapat yung mga binoboto natin may kaalaman. May kaalaman at may paninindigan. Correct. Tsaka, Political will yan. Political will. So, ang nangyayari kasi, pag nagka-parliamentary system, imbis na sino yung sikat ang nananalo, una, binoboto kasi ang more on partido eh. So, ang makikita natin yung pinagkaiba ng mga bansang gumagamit ng presidential system sa mga bansang gumagamit ng parliamentary system. Tuwing eleksyon, sa mga gumagamit ng parliamentary system, ang mga poster nila, hindi yung mag-iisang mga mukha tapos pangalan nila. Hindi. Either grupo, mukha ng grupo, tapos pangalan ng kanilang partido, o kaya yung emblem, yung logo ng partido at ng pangalan ng partido at kung ano yung plataforma nila. So, nakikita ko yun sa Singapore dahil parliamentary sa Singapore, nakikita ko yun sa Malaysia, ganun din. Hindi siya masyadong yung nakikita nating mga poster na mga mukha ng mga tao at mga pangalan nila. Ang nakikita natin, pangalan ng partido.
So ganun na nangyayari Sa Espanya, ganun din. Ganun din sa Espanya kasi ang ano sila closed list ang tawag doon sa Correct. sistema nila. So hindi sa mga balota sa Espanya hindi pangalan ng tao ang nilalagay, partido Correct. Tama. Ciudadanos, Podemos, PSOE. O, diba? Diba? Partido Popular, gano'n. Yeah. So ganun na nangyayari. So ang mas maganda kung mangyari sa Pilipinas at wag natin sasabihin kasi kultura nila iba. Ang kultura natin ng mga Pilipino ay pareho sa mga Kastila eh. Correct, tama 'yan, ha. Pareho. Ang Tama. dami kong barkadang Kastila doon sa Singapore kasi ang daming mga expat doon. Ang sense of humor pareho eh. Correct, tama. Nagkataon lang na Kaya tayo nagkakasundo eh. Pagpunta nila dito, nagkakasundo. Pareho yung style, yung wavelength natin, pareho eh. Pero yun, hindi naintindihan ng mga tao na kaya tayo nagkakaganito. At pati na rin ang Latin America nagkakaganito na yung mga politiko natin, marami sa mga politiko natin, mga walang kwenta, dahil presidential system ang gamit natin. Yon ang problema. Yun ang problema. So, hindi ba nakikita yon ng mga elders, okay, so to speak, sa CONCOM? Nako, ang problema kasi dito, yung tinatawag nating old dogs can't learn new tricks. Okay. Di ba? So, marami doon kasi, yun nga, masyado silang na-immerse doon sa, na-brainwash doon sa American system. Di ba? Wala na silang alam na iba. Hindi sila nag-aral tungkol sa ibang mga bansa. So, yun yung malaking problema. Na, ang dami sa kanila, sanay na sanay sa Philippine system at sa American system at wala silang alam na kahit anong ibang sistema. So, yun lang ang pinipilit nila. Ang problema, mas madaling batikusin ang CONCOM draft dahil doon. So yun yung sinasabi ng mga tao, paano tayo magkakaroon ng pagbabago sa federalism kung pareho lang yung mga magiging leader? Ayun nga magiging problema. Magiging pareho lang ang mga leader natin kung presidential system pa rin tayo. Pero kung nag-parliamentary tayo, magbabago talaga ang sistema dahil hindi na tayo nag-iisip tungkol sa sino ang tao yung nandyan, kundi kung alin yung partido at ano ang kanilang paninindigan, ano ang kanilang plataforma, ano ang kanilang programa na gustong gawin. Pero Orion, meron din tayong ibang problema. Ang daming partido na paiba-iba, nagiging independent pa nga paminsan yun. Oo. Paano yan? Paano mareresolve Mareresolve talaga yan dahil sa parliamentary system. Okay. Dahil ang nangyayari kasi, kaya nagkakaganyan yung mga partido dito sa sistema natin is precisely because of the presidential system. And yung presidential system natin ay nagkaiba sa sistema sa US. Dahil sa US, meron silang tinatawag na electoral college. Yung electoral college, may pagka-parliamentary yun eh. Yun yung nagpepuwersa sa kanila na magkaroon lang sila ng two main parties. Pero dito sa Pilipinas, tulad ng Latin America, walang electoral college sa ating presidential system. Direct voting. Anything goes. Yeah. So, nangyayari, yung mga tao, kunyari, sa loob ng isang partido, nagkakaroon sila ng away-away, hindi, gawa na lang ako ng sariling partido. Kaya nag-i-split-split. Ang dami na ngayong mga partido. Ang dami nag-i-independent. At bakit sila nag-i-independent? Kasi para sa kanila, hindi naman importante na may mga kasama ako eh. Bakit? Kasi, hindi sila katulad ng sa parliamentary system na kinakailangan nyong maging marami para makakuha kayo ng poder. Correct. Kasi parliamentary system, kinakailangan magkaroon ka ng majority na yung number of seats mo sa parlamento ay majority. Para kayo magsama-sama kayong kapartido, kaalyado, ay kayo yung magiging gobyerno. Walang ganun sa sa presidential system. Ang gobyerno ay nagagawa ng sino nagiging presidente. Yeah. At yung legislatura limited to mere lawmaking lang. Right. So yun yung problema. So, that's why at this point, nakikita natin may battle talaga sa Congress, Yes. may battle sa Senate, kasi nga partido yan eh. Oo. 'Di ba? Unlike, ganun din sa Espanya eh. Kung nanalo nga yung Pepe, 'di ba? Oo. Pero yung sa parliament or sa Congress, 'di ba? Yung mga seats occupied mostly by another party, problema. Oo. Ganun ba rin yun? Ang nangyayari, so ang nangyayari kasi sa Espanya, pwedeng kasi may isang partido nagkaroon siya yung pinakamarami, pero hindi siya majority. Exactly. 'Di ba? So yun yung nangyari sa Partido Popular. Yeah. Ang nangyari ngayon yung PSOE, sila yung nagkaroon nakapag-form sila ng koalisyon, tapos sa loob ng koalisyon,
sila yung pinakamalaki. Yes. At mas yung coalition nila, mas marami sila, sila yung majority. Yes. Kaya yung kanilang leader ang naging bagong presidente del gobyerno, yung bagong primer ministro. Yun. 'Diba? So ang mangyayari dito, dapat party-based. Yeah. Nangyayari yun sa Spain, nangyayari yun sa mga bansang gumagamit ng parliamentary system. Talagang yung mga botante sa mga bansang gumagamit ng parliamentary system, ang consciousness nila ay nakabase sa partido, hindi sa tao. Yeah. Dito sa Pilipinas, tao. Sa Latin America, tao. Ganon. Sa Espanya, hindi eh. Hindi talaga. Partido talaga eh. Yeah. I think this is a friend of yours. Someone said, in Singapore, two-party lang. Hindi. Maraming parties. Okay. Pero may isang main party, which is the People's Action Party, but there are many other parties. May Workers' Party, may Singapore Democratic Party, may Singapore Democratic Alliance, may ang dami, may Labor Party pa nga, may marami. Actually, there are a lot of parties in Singapore. Yun nga lang, marami sa kanila hindi na nanalo. Yun na nga. So going back to the regions now, okay, sinasabi natin na kailangan. Kasi as far as I remember, since 2016, pinag-uusapan nga natin itong federalismo. Kasama pa nga namin sina Maluti Kia. Talagang, yes. And I know you've worked with her also on this. No? Talagang, if you don't know how, kunyari mayor ka ng Babuyan Island. Okay? Ganun na lang. Mayor ka ng Babuyan Island. If you don't know how to sell your province, you should not run. Oo. Ganun nga. Kasi inaalok mo yung mga investors na dito kayo magpatayo ng negosyo dito sa Babuyan Island. Turista, punta rin kayo dito. Sa Babuyan Island. Diba? Ganon. Totoo naman diba? Exactly. So, yan again, question of skill. You have to have the skill to be able to do this. Exactly. And maybe yan rin yung nagkakos ng glitch. Diba? Ng fear. Diba? It's, the thing I noticed is I think it's all about yung fear of the unknown. Yeah, yun na nga. Tapos sticking with what's familiar. Yung masyado kasing yun nga, yung ayoko ng pagbabago kasi pag-aaralan ko na naman yan. Ganun talaga eh. Sa IT kasi kami, kinakailangan lagi namin pinag-aaralan yung mga bagong technologies. Yeah. Kasi yung kung ano yung napag-aralan mo nung college, magbabago yan in 5 years of course, nag-evolve. Pero hindi ba tama yan for everyone? That's sa teacher. Kailangan mag-aral. Sa doktor. Sa doktor. Sa abogado. Oo. Diba? Ganun dapat eh. Pero maraming tao kasi kampante lang sa kung ano yung dati nilang nakasanayan, yun na lang. Huwag na tayo magbago. Pero problema kasi, yung kung ano yung nakasanayan natin, hindi gumagana ng tama. Hindi optimal. Parang medyo palpakin eh. Naswerte tayo ngayon na even under a presidential system, magaling yung naging presidente natin ngayon. Pero naswerte lang tayo. Yung bago dumating siya, sino yung nandito sa poder dati? Nako, walang kwenta yun. Dinaan lang sa pangalan. Ayun na nga. Dinaan sa pangalan dahil nga presidential system. Yun na nga. Namatay ang nanay, tumakbo, nanalo. Kasi yun ang sistema ng presidential. Kasikatan, apelyido, ganon. Kaya yung mga nangyayari sa ibang bansa, yung sino yung mga artista, pati sa Pilipinas, artista o celebrity, sinong sikat, o sino yung mga galing sa mga tanyag na pamilya na may apelyido, yun lang yung nananalo. Tingnan natin ang US, ang USA presidential system. Nakailang beses na sila na may mga father and son na pwede yung Bush, George Bush Sr., George Bush Jr. Di ba? Tapos meron pa yung John Quincy Adams. Meron pang grandfather and grandson, William Henry Harrison and Benjamin Harrison. So, ganun siya, daming. Tapos meron pa yung mga magpinsan, ang mga relatives, Theodore Roosevelt and Franklin Delano Roosevelt. Muntik na nga magkaroon ng husband and wife eh. Diba? The Clintons, diba? Si Clinton. O diba? I mean, pag sinabi natin mga dynasty, hindi federalism ang nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mga dynasty, kundi presidential system. Yeah. Kasi sa presidential system, ang kampanya mo ay nakabase dun sa pangalan mo para maging sikat ka, gagamitin mo yung tatay ko si ganito, yung lolo ko si ganito. Pero kung sa parliamentary system, hindi pangalan ng binibenta mo eh. Partido eh. Oo. Yun yung pinagkaiba. So, anong target natin ngayon? Well, ang target natin,
Well, firstly, pag sinabi nating target timeline, ang sinasabi ko ay dapat by the end of 2020. Okay. Dapat mangyari na. So that's next year. That's next year. Dapat by end of 2020, nakapag-desisyon na yes, gagawin na talaga natin to at sumang-ayon na Teka ang mga muna, Pilipino. decision lang? As in, yes, na okay, we're gonna push through it. Yes, napakubaga parang nagawa na natin na nag-yes na ang mga tao. Dapat nagkaroon na tayo ng plebisito. Yun, okay. Dapat nagkaroon na tayo ng plebisito na yes, mangyayari ito. Kasi kung hindi natin gagawin by end of 2020, pagpatak ng January 1, 2021, lahat na ng mga politiko, lahat ng mga elected officials, ang iniisip na nila ang 2022 elections na. Correct. So kinakailangan talagang ayusin ito habang maaga pa, habang may oras tayo. Okay, hold that thought again. We'll be right back. An opportunity to reach out and teach because education is the greatest equalizer. Education Radio. Education Radio. Sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Kaibigan, matipunong mama sa Mindanao, nanganak! Lalaking nanalo sa loto, nagmalaki, inakupo! Tintero ng suka sa Commonwealth, Pinoyo! Kaso ng basurero sa Payatas, binasura ng korte. Huwag basta-basta maniniwala sa bali-balita. Kalat na kalat yan sa social media. I will fight fake news forever. I will dismiss disinformation. Sinasadya nila ang disinformasyon, kaya ang bansa natin ay nalalason. I will fight fake news forever. I will dismiss disinformation. Kung hindi pa tayo sasandal sa totoo, fake news ang mananalo. Ang tinig lamang ng katotohanan ang dapat nating ipaglaban. I will fight fake news forever. I will dismiss disinformation. Dismiss disinformation. Fight fake news forever. Sa puksing, sagot ko kayo. Pero sa laban ko na tigdas, dapat magkasama tayo. Pabakunahan ang inyong mga anak. Abangan ang mga bakunador o pumunta sa pinakamalapit na health center. Ito ang pinakamabisang paraan kontra sa tigdas. Para sa inyo ang laban na to. Knockout Tigdas, para lahat tayo ay ligtas. Mahahalagang issue, maiinit na balita at talakayan. Alamin sa mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Education Radio. Kasama si Pia Morato, Mark Lopez at Attorney Tom Bettinger sa Radyo Pilipinas 738 AM. Good morning, and we're back on Education Radio. So, okay, before I went on the break, we're talking about timeline. Timeline. Okay. Yes. So, sabi ko, dapat by end of 2020. Kasi kung hindi natin ginawa by end of 2020, magkakaroon tayo ng problema by January 1st, 2021 dahil 2022 na ang iniisip nilang eleksyon. Diba? So, we have to really move fast. We have to educate people as to why federalism is so important. And not just any federalism, the right kind of federalism. Importante to, I'll give an example. Kasi pag pinaghati natin ang mga forma ng federalismo, meron mga bansang nagpe-federalism na palpak. Meron eh. So, makikita natin yung mga Argentina, Brazil, Mexico, Nigeria, Venezuela, Sudan, South Sudan. Mga ano yan eh, mga federal presidential pero medyo palpakin, 'di ba? Pero titingnan naman natin yung mga federal parliamentary. Nandiyan yung mga Australia, Austria, Belgium, Canada, Germany, Malaysia, Switzerland, ang dami pang ibang mga bansang okay. So yung importante talagang makita yung distinction na merong mga federalism na palpak kasi presidential yung gamit nila, federal presidential sila. Pero meron din yung mga high-performing na federalism. Yun yung mga federal parliamentary. Yeah. At yun yung dapat nating sundan. Yeah. Pero you mentioned nga, okay, and since this is Education Radio, we really need to educate. Where are we at in terms of educating our brothers and sisters? And to add, Luzon, Visayas, Mindanao tayo. So, mahirap pa. Oo nga eh. Diba? So, I mean, in my own private capacity, I've done a lot of videos na either in English, Tagalog, Cebuano kasi yung mga salita ko. Pero yung kailangan ko ng tulong ng napakarami mga tao para i-forward din nila, i-share nila yung mga ginagawa ko para maging milyon-milyon yung mga share, makuha ng lahat ng mga Pilipino. Tapos may ginagawa rin kaming videos na nasama ko si dating ASEC Mocha na
tumutulong sa pag-educate ng mga tao. May mga bite-size na parang 2 minutes, 3 minutes lang na video na pinag-uusapan yung bakit magandang federalism, bakit maganda yung federal parliamentary system, bakit kinakailangan natin maging bukas sa foreign investors, ano yung mga maling akala tungkol sa federalism at ano yung tamang impormasyon. Mga ganun. So we made it, it's called Reform Minute. Okay, nice. Kasama ko doon ang basically yung nag-execute nito is si Direk Aris Olea. So dati siyang OFW sa Singapore din. Okay. Tapos talagang passionate siya about constitutional reform. Na magaling siyang gumawa ng mga video, magaling siya mag-edit, magaling din siya mag-deliver. So gumawa kami ng mga ganung video. Ako yung gumagawa ng outline. Tapos gumagawa siya ng humorous pangmasa type na script na nagko-connect. And then after making several, like 7 episodes, not just 7, 9 pala. May two introductory videos siyang ginawa, tapos there were 7 other videos. Ginamit namin parang proof of concept yung pinakita namin kina dating Asik Mocha, and ngayon sumali siya sa pagtutulong para mas malaki yung reach. Mas maraming taong makakapanood ng mga video na ito. Pero yun nga, kinakailangan ko talaga ng mga kababayan natin na tumulong sa pag-share para mapanood dito ng maraming tao. Hindi lang mga 10,000 people. Kailangan 10 million at least. I mean, naka-experience ko na ba na, people in dialogue, alam mo ba, just people out there. Kasi ako, somewhat, like in the army, Oo. okay, nasa gubat pa kami. Narinig ko yung mga kasama ko. At least nagdedebate sila about federalism. Oo. So sabi ko, shucks, maganda ito. Maganda. Diba? Actually, yung mga kunyari. Okay. Pag diba? kunyari, paminsan kung naka-coding yung kotse, edi napa-grab ako or napa-taxi. Yun yung mga taxi driver, pro-federalism ang marami. Oo eh. Tama, actually, correct. Ito yung nakakatawa, no? So yung mga survey firms, nagsabi sila dati, kakaunti lang, 25% lang ang gusto ng federalism. Mali, kasinungalingan po yun. Talaga? Ang ginawa nila, this is what they did. Imbis na nagtanong sila ng question na ang sagot ay yes or no, pabor ka ba sa federalism? Yes or no? Ang ginawa nila, pabor ka ba sa federalism? Yes now, yes later, no, at saka don't know. Okay. Ang nangyari, sabihin natin nagkaroon ng siguro 30% sa yes now, 30% sa yes later, 30% sa no. Siguro mga 29-25% sa no. Tapos the rest is don't know. So may mga taong don't know. Pag sinama mo yung dalawang yes now and yes later, parehong yes kasi sila eh. 60% yun, majority. Yeah. Pero anong ginawa ng mga survey firm? Nung pinakita nila nung naglabas sila ng headline sa mga papers many months ago, sabi nila, only 30% agree with federalism, majority do not agree. Pero yun yung headline na ginawa nila, yun yung kanilang title. Pero pag binasa mo, makikita mo, ay teka lang, may yes now and yes later pala. Hinati nyo, tapos parang minisrepresent nyo yung data. Yeah, pinagsama pa paminsan yung mga... Parang fake news yan. Fake news yan eh. Fake news yan, ha? Fake news yan. Pinapalabas nila na parang, wala namang gusto ng federalism. Pero actually, pag pinagsama mo yung yes now and yes later, parehong yes yun eh. Tama ka eh. Kasi like, I take the taxi also going to the airport, Kasi aga-aga, di ba? Taxi, punta ako ng region. Kinakausap ko din yung mga taxi driver and most of them, they may not know the details. They don't know the details, pero alam nila na maganda to eh. Yes. So, yung mga surveyors na nagsasabi ko, kaunti 30% lang. Hindi eh. It's actually 60%, at least. At least 60%. So, linuloko tayo, tapos paminsan sasabihin nila 70% kasi isasama nila yung mga 10% na don't know, na na ayaw parang daw. Kinakluster nila yung mga hindi yes now eh. So, that's fake news. And, totally. I hate it na ginagawa tayong parang dinuloko tayo ng mga to. Dummies. Oo. Diba? Anong kakala nyo sa atin? Oo. Diba? Yeah. Kasi a lot of people out there, parang may feeling din na, wala na namang mangyayari. So they don't want to be, that's the hardest part, Orion. Yung mga ayaw na makisali sa, edukasyon when it comes to
really understanding federalism because yung feeling nila, wala na, pareho lang yan, di ba? May tanong ka kanina, ano yung kinakailangan para sa education on federalism? Well, itong librong ito, The Quest for a Federal Republic, ay available sa National Bookstore. 500 pesos. So yung mga taong nag-aaral tungkol sa yung mga nagte-take ng political science, ganon, bili kayo nitong librong to. Hindi ko sinasabi to dahil may kinikita ako dito. Wala akong kinikita dito. Free lang ang pagsulat ko ng isang article ditong mahaba sa loob ng book na ito. Isa akong contributing author. Na ang mga kasama ko dito puro mga doktorado. And this book, we didn't make money out of this. But it's basically there to educate people on the details. Right. I noticed Yusek Malaya is your editor. Yes, he's our editor. Okay. And he's also going around, di ba? He's going around, yes. And actually, we're in a way, our group is kind of, in a way, fighting back to recapture the federalism narrative. Because I'm sorry to say, the CONCOM draft isn't really doing a very good job. Kasi it's so susceptible to attack Open to attack. So okay, explain that further. Why is it so susceptible to attack? It's susceptible to attack because of the errors that were put in. Okay. Mistakes. Like, yun nga, yung at the national level, naging presidential system. Okay, yun. Tapos yung 60-40, hindi tinanggal. In fact, if we recall, yung mga economic managers ni President Duterte, marami sa kanila hindi pabor sa CONCOM draft. Ngayon, ito yung nakakatawa. Hindi sila pabor sa CONCOM draft. Tapos pinapalabas ng mga ibang papel, mga dyaryo. Pinapalabas nila na hindi sila pabor sa federalism. Hindi. Pro-federalism ang mga secretaries ng mga economic cluster. Fake news na naman yan. Fake news na naman yan. Pro-federalism sila. Hindi lang sila pabor sa CONCOM draft. Okay. Magkaiba po yun. Hindi naman ibig sabihin pag CONCOM draft, yun na yung federalism. Hindi. Pwede kang pro-federalism pero kontra ka sa CONCOM draft. Katulad ko. Baga parang ang dami na. Si Peter Wallace, for example, ang dami niyang mga articles na linabas na binabatikos niya yung CONCOM draft. But he is a solid pro-federal parliamentary guy. Kasi, sabi ni Peter Wallace, ba't hindi nyo tinanggal yung 60-40? Tapos bakit nanatili pa rin kayo sa presidential? Siya, dating Australian siya. He's now Filipino, pero dati siyang Australian. Australia uses federal parliamentary and they're also open to foreign investors. Yun yung reason kung bakit sila mayaman at maayos. So, ito si Peter Wallace, nagsusulat siya ng mga article na binabatikos niya yung CONCOM draft. How much more pa yung mga kalaban ng federalism? Kasi itong mga taong to, like the economic secretaries, Peter Wallace, and so many other people, they're pro-federalism, pero hindi lang sila pabor sa CONCOM draft. Paano pa yung mga sina Christian and Winnie Munsod, sina Hidarian, sino pa yung iba dyan na kumukontra sa federalism, yung mga dilaw, di ba? All the more silang maghahanap ng buta, sina Davide, di ba? Kontra sa CONCOM draft kasi hahanapan nila ng butas yan. So, kinakailangan natin ng strong draft. And there are, right now in existence, 3 main drafts that are quite strong. Okay. PDP Laban draft, centrist proposals draft, and the People's draft, which is yung kay Malu. So, yung tatlong draft na yan, ako, hindi ko na nga sinasabing, dapat yung PDP Laban lang dahil kasama ako doon. Hindi. Okay sa akin, any of the 3, or in the final analysis, pwede natin ipagsama yung best features ng tatlong yan. So, hindi naman kinakailangan nating dapat isa lang. Hindi. We can join the good features of all 3. Tapos we come up with a super draft. In fact, is the CONCOM open to that? Well, it turns out that they are. When I asked the question last Monday, so I attended the Interagency Task Force Conference at the Heritage Hotel, and I went to the open forum. I asked a question saying, well, the CONCOM draft, and I was very diplomatic about it. I didn't say, pangit ang CONCOM draft. No, I said, the CONCOM draft tries to push for federalism and change the current system. However, there are certain parts where it needs improvement. Ginanong ko. And because I really want federalism to happen, sabi ko, I believe we need to bring in changes to areas that need improvement in the CONCOM draft. So, are you open to it? Sabi naman ni Professor Ed Ali at ni Attorney Parcasio, they were the speakers na in open forum ko
sabi nila that they are open to it. Sabi naman nila na, well, the CONCOM draft is just a draft anyway. Para siyang sample draft. So, yeah, it's expected to be changed or parang modified. So, yun yung whole point natin. Pwede naman natin i-modify. And in fact, the CONCOM draft does have certain areas na okay din siya. So, pwede natin ipagsama. Ito, yung PDP Laban version, yung CONCOM draft, yung centrist proposals, and the People's draft. Ipagsama natin yung mga yan. Yeah, apat na yan. Okay. Tanggalin natin yung mga walang kwenta. Yeah. Ipagsama natin the best features of all, and then we come up with a really great super draft. Yeah. So, hindi birto super draft. Super draft by diba? the end because there's a by timeline. The end, oo. Dapat, in fact, dapat mid-2020 meron ng super draft na yan. Para may time, para to edit pa. Edit, and then campaign for the plebiscite. Yan. Yun. Kailangan talaga yan. Can the people watch out for this timeline? Kasi we have to do our parts also, diba? So parang, kumbaga, tatanungin na, nasan na ba tayo? Diba? To gauge rin the interest of the, civil society, diba? We need to just keep on pounding and pounding that this is urgent because it's urgent. I mean, look, we want to make sure that it's part of the platform of the president. Part of the platform of the president. That's what he was voted for. Yes, people voted for him. And even people who didn't necessarily like Mayor Duterte back then, but when they heard he was pro-federalism, sige, boto natin siya. Ganun eh. Yeah. So, the other thing is, we are currently enjoying the fruits of the very strong political will and good decision-making of the current president. But his term is going to end 2022. We need a system that will allow similar-minded, high-quality leaders to become the leaders of this country. And that can only happen if we change the system. If we continue to keep this lousy system we have, naswerte lang tayo with Duterte, but 2022, we don't know what's gonna happen. Baka na naman, baka tumakbo si Chris at baka manalo pa. Oh my God. And you know why? Why I think baka manalo pa siya kung tumakbo siya? Kasi, by 2022, magiging watak-watak ang mga pro-Duterte. Kasi pag hindi na tatakbo si President Duterte, maraming mga dating Dutertista ay gusto nang tumakbo. Yeah. And mahahati talaga yung vote. Pero yung mga dilaw magiging solid pa rin sila. Pag of course. lumabas si Chris, sabi niya, ako, anak siya ni ng Harry Reyna di ba? So mangyayari, yung lahat ng mga dilawan, kahit hindi nila siguro gusto masyado si Chris, ano siya one for all yan. Ano sila, magsasama-sama sila. Of course. So yung mga DDS votes na siguro magiging mahahati-hati 10% lang, 10%, 11%, 12%. Tapos itong isang grupong to na lahat ng mga dilawan, siguro mga 15% lang sila, sila yung magkakaroon ng pinakamaraming votes. Sila yung mananalo. Tama. So, yun yung mangyayari. Yan makinig kayo. Totoo so, yan. kailangan talaga natin baguhin ang sistema. Kung gusto natin manatili ang mga magagaling na sistema, magaling na programa ni Duterte, gusto natin manatili ang magaling na liderato niya, kinakailangan natin baguhin ang sistema. Or yung ang Pilipino kasi, we love to talk about, ito yung probinsya ko. I'm so proud to come from, let's say, Zamboanga or whatever. Diba? Cebu, Davao. But, yung mindset pa rin, Imperial Manila eh. Oo nga eh. They still come here to kasi look for jobs. Kasi nandito yung mga trabaho eh. Yeah. So, federalism's gonna change talaga. that. It's the only way. If we look at other countries na gumagamit ng, kunyari yung mga countries na gumagamit ng unitary system, yung mga, let's say France, unitary sila eh. We only think of one city, Paris. Yeah. We look at countries that use unitary systems, we only generally remember one main city. Pero yung mga countries na gumagamit ng federalism, we remember a lot of cities. Like in Germany, we remember Munich, we remember Berlin, which is the capital, but there's also Bonn, there's Düsseldorf, there's all these different, Hamburg. There's so many different cities that we remember because sikat sila lahat dahil federalism eh. Ganun din sa USA dahil federal sila, hindi lang naman Washington DC na naaalala natin o hindi lang naman New York. May New York, may Washington DC, may San Francisco, may Seattle, may Chicago, may San Diego, Los Angeles, ang dami. So, dahil pluricentric ang nangyayari, maraming sentro. And yun ang kailangan natin.
maraming sentro, hindi lang isa, Metro Manila lang. Okay, so give us homework. These are your last words now. Give us homework. The people, civil society, how we can do our parts. So, i-follow nyo ang Correct Movement sa Facebook. You can also follow me, Orion Perez D, ang nakalabas sa pangalan ko sa Facebook. And I always come up with educational updates about bakit importante ang mga reformang ito. Naglalabas ako ng mga info na ito, maling akala ito, tapos ito yung tama. So, mag-follow kayo, punta rin kayo sa correctphilippines.org. So, website ko na ginawa ko yan since 2010. Nandyan ng maraming mga articles about bakit importante yung federalism, federal parliamentary at pagtatanggal ng mga 60-40. Panoorin din ninyo yung mga videos ni Mocha, yung Reform Minute videos. Reform Minute, parang ganon. And yeah, basically, try to educate yourselves by also going to National Bookstore and buying this book, The Quest for a Federal Republic. It's only 500 pesos. Pwedeng marami kayo, tapos bumili kayo ng isang libro, tapos magpapasa-pasa kayo. Share kayo. Yeah, share it. Kasi yung mga articles na nandito, talagang pinag-uusapan kung bakit importante yung federalism at parliamentary at yung pagtatanggal ng 60-40. Right. I'd recommend that to the book clubs. Yeah. Diba? Yeah, definitely. Take this up, guys, because we need to educate ourselves. And ladies and gentlemen, itong librong ito, ako lang ang walang titulo dito, pero yung mga kasama ko puro mga profesor at mga doktor. Ako lang yung ordinaryong OFW dito na walang titulo, mister lang ako. Yung iba dyan, attorney, doktor, pareho professor. Pala tayo, Orion. Ganyan. Yeah, diba? okay. I'll read you some of your the comments, no? Orion, kulang po sa communication campaign ng FTI, lalo na sa malalayo. Oo nga eh. Okay, so things we need to work on. Wala namang... it's good to be informed. Yes, federal parliamentary government... Yes to federal parliamentary system. Count me in. Okay. I want to also say hi to Manila Bulletin, who just sent a message. They're also listening to us. So, yeah, great, okay. Great. Federal form of government will lead our provinces to be progressive and more self-sufficient. Absolutely. That's what it's all about. More employment. Yes. Di na kailangan mag-Manila. Hospitals and schools more hospitals and schools. Exactly. In their respective areas. Most corrupt senators and congressmen are against this form because there will be less money to be generated in their pockets. Wala nang pork barrel once we have this system United States and various countries who were progressive adopted federalism. Yes, we took this up. Okay. Next time you're here, you have to come back. Definitely. Okay, so we'll look forward to that. Thanks so much, Orion. Thank you so much for having me, Pia. Okay, till the next time. Till next time. Yes, this has been another episode of Education Radio. Hasta luego, everyone. Edukasyon para sa lahat. Yan ang dapat. Dito sa Education Radio, everyone matututo. Education Radio sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Philippines.